ang aim ko kapromdi yung maghalaman kayo para maibalik natin yung paraiso yung dating paraiso ng mundo sa ating mga bakuran. So kung nawawala naman yung mga wala na tayong paraisong mapupuntan dito sa ating lupain, sa mga kapaligiran. So at least yung bahay nyo magmumukha pa rin paraiso dahil sa sobrang dami ng halaman. At nakakatulong din yung kapromdi sa environment natin, yung mag-absorb ng carbon dioxide para ma-filter yung mga toxic na hangin sa atin. Tapos siyempre yung meron din mga halaman na talagang pang absorb ng mga carbon dioxide, but hindi naman kailangan na lahat ganon. So yan, kahit yung mga halaman ay nag-absorb din sila ng mga maruruming hangin. Hello mga kapromdi, medyo matagal-tagal ko nang hindi nalilinisan ng aking white stone garden. Kaya ngayon parang medyo lumabas na yung haring araw, para na na yung ulan, parang bigla na lang tumigil. Kaya siguro 2 days nang maaraw dito sa amin ngayon, kaya ito maglilinis na ako ng aking bakuran. Napakatagal kong hindi ito nagagawa kasi 3 buwan yung ulan dito sa amin, kaya ito maglilinis na ako dito sa aking munting garden, munting paraiso na may munting garden. Kaya kapromdi ito, gusto ko manumbalik ulit yung sigla ng aking garden, kaya ito lilinisin ko siya, at siyempre para maging maayos ulit. Alam nyo ba kapromdi kung paano ako maglinis ng garden? Ito kapromdi, panoorin nyo ako para ma-inspire kayo na maglagay ng mga bato sa inyong mga bakuran, puting bato sa inyong mga bakuran, para maging malinis, masigla, kaaya-aya, at nakakabighani and dating. Tara kapromdi, maglinis na tayo. Kapag naglilinis ako kapromdi ng aking bakuran, hindi ako gumagamit ng walis, pinupulot ko lang, since wala naman malalaking dahon or maraming dahon na nalalaglag sa aking garden, kasi yung dahon lang din naman na maliliit na halaman, kaya napakadali. Kahit once a month mo lang linisin, okay na. So ang lilinisin ko lang naman dito yung mga umaapaw na dahon, yung nahulog na dahon na maliliit na dahon ng aking halaman, kasi wala naman akong mga magarbong halaman kapromdi. Kaya ito yung tatanggalin ko lang yung mga lalagay ko lang sa planggana. Pero kapromdi, pwede naman siyang walisin. Nasa sayo na lang, optional lang yung kapromdi, kung gusto mong walisin, kung gusto mong pulutin. Since wala namang ginagawa dito, kaya pang palipas oras pa, so pupulutin ko na lang, kasi pag walis, masyadong mabilis maglinis. So kung marami kang gawain, so favorable yung wawalisin mo. But mas maganda na lang kung pupulutin mo para ma-enjoy mo yung ginagawa mo sa yung oras mo. Katulad niya sa akin na tambay, walang ginagawa, ito na lang, magpaganda ng garden at maglinis. By the way mga kapromdi, pakiusap naman please, mag-subscribe naman po kayo sa aking channel, para natutuwa ako, nakikita kong maraming nagsasubscribe sa akin. Ibig sabihin parang positive yung ginagawa ko. Pakishare na rin po yung video para mapapanood din ng iba yung mga vlog ko na maganda. Maganda ba talaga yung vlog ko? So para ma-inspired naman yung iba na maghalaman, kasi ang aim ko kapromdi, maraming ma-inspired na maghalaman. Kahit wala kayong rare na plants, kahit yung very common lang na plants, ayusin nyo lang yun, okay na. Hindi nyo kailangan ng mga rare plants para maging maganda yung garden nyo. Katulad sa paligid ko, ano ba naman yung nasa paligid ko, may mga coleus, yung mga ordinary plants, itong golden rosary, gumamila, bird nest, tapos Hawaiian tea plant. Yun lang naman ang halaman ko kapromdi, saka yung ferns, may kaunting croutons. So yun, wala naman akong mga rare plants. Ang rare plants ko lang yung pitcher plant. Yun lang yung rare plants
rare plants ko, nabubulol na naman ako kapromdi. So yun lang ang rare plants ko dito. So yung mga nakikita nyo sa kapaligiran ko, very ordinary plants. Kaya no need to buy or no need to find as rare plants para ilagay nyo sa inyong garden para maging maganda. But siyempre dagdag attraction yung rare plants. Pero kung gusto nyo lang maganda, nasa pag-ayos na lang yon. Kasi katulad ko, parang yung mga halaman ko, nakuha ko lang naman sa mga tabing kalsada. Tapos inabotan ako ng friends ko. Yun, ang mga plants ko dito. Naku, tumatagal na yung paglinis ko. Tapos yung mga napulot ko, mga dahon kapromdi, ilalagay ko rin dun sa ilalim ng mga, halimbawa hydrangeas, sa iba-ibang halaman ko. Minsan pag sobra-sobra yung dahon, tinatapon ko na rin sa tapunan ng basura. But mostly, nilalagay ko din sa ilalim ng mga plants para pag nabulok siya, abono rin siya. So dagdag pataba sa halaman. Ito yung turtle vine or lagi kong nakakalimutan nung na-research ko nito sa pangalan, but turtle vine yung tawag dito. Tawag nyo dito, di turtle vine na rin tawag ko sa kanya. So nagkakalat lang siya dito kapromdi. Ayoko nang dagdagan yung tanim ko na kasi masyado nang madami. Na rin to ng sobrang ulan. Dati ang gandang-ganda nito, sa sobrang ulan, umano na siya. Parang kinakalawang. Parang nagkabutas-butas yung mga dahon niya, kaya nagkaganyan. So, sana bumalik na siya kasi mainit na. So ito yung pink na gumamila. So dahil umiinit na, asahan ko na magiging maganda yung dahon niya. But kailangan ko siyang putulin kasi tumataas na. Dati pinutol ko na siya pero tumaas na nga siya, dapat mas mababa pa diyan. Kaso nangihinayang ako baka matagal ulit bumalik kasi mainit na. Pero alam ko mas gumaganda siya kapag tag-init. Ang hinahabol ko lang naman diyan kapromdi yung dahon niya kasi napakaganda ng dahon niya pag nainitan na siya. So nagiging parang maputi-puti na pink, yung dark green, tapos lalabas na yung medyo may pagka purple, then magiging pink na pink, minsan nagpuputi-puti siya. Kaya napakagandang tingnan sa garden.
Ito yung mga turtle vine na tumubo dito kasi tinanggal ko yung marami dito, nilipat ko doon sa likod. Tapos itong kutsarita, medyo marami na yung kumapal na yung dahon niya, kailangan tanggalin ko na siya. So hindi naman kailangan ito pero okay lang, gupitin ko na lang. So pag nagtalbos ulit siya, magiging kulay yellow orange kasi umiinit na. Sana tuloy-tuloy ng panahon para gumanda na yung mga halaman ko. Pwede ko naman ito itanim pag may gusto kong itanim ulit. So pag wala naman pagtaniman kasi itatapon ko lang to, wala naman malayo naman kayo dito Kapromdi para bigyan ko nito. Kung nandito lang sana kayo sa kapitbahay ko, iabot ko to sa inyo para sabay-sabay tayo mag-garden. Ito Kapromdi, tumubo lang ito dito sa garden ko. But may tanim ako nito, siguro hindi ko alam ba't nakarating dito. Siguro may naputol ako na naiwan dito kay tumubo or yung ugat nakarating dito. So ito kalat na, kailangan putulin ko. Madali naman tong tumubo. Sa mga hindi nakakaalam Kapromdi, yung pangalan nito ay kutsarita. Kutsarita plant. Sinabi lang sa akin ni Plantita Joy. Tawa nga ako ng tawa nung sinabi niya sa akin na kutsarita. So kasi hindi ko rin alam pangalan ng plant na ito. Maganda to pag pag tag-init, nagbo-bloom siya, nagiging kulay katulad nito, nagiging pink saka yellow. Minsan namumula siya. Tapos yung ferns ko dito nagkalat na naman kahit tatanggalin ko. Pero kailangan sayang kasi nito wala naman ng pagbibigyan kaya i-replant ko na lang ulit sa likod ng bahay. Kasi marami namang tataniman doon, sayang naman kasi pag tinapon ko lang. So ito kasi Kapromdi napakahirap dumami. Pero once na umano na siya, parang okay na yung stable na siya. Sobrang dami naman yung niya at nagkakalat siya kung saan nakakarating. Katulad nito, dito yung puno niya, tapos nakarating dito. Yung sanga niya, nagsasanga ng nagsasanga, ganun. Isa lang pinanggalingan nito, nakarating dito. At ang dami niya. So yung isang sanga dumami ng dumami. Ayan. I-replant ko na lang. Sana sayang Kapromdi kung nandito kayo. Ibibigay ko to siyempre sa inyo. Kaya lang, sorry dahil magkakalayo tayo. Pwede ko rin itong ibigay sa kapatid ko kasi nag-gardening na rin siya. Sayang din naman kasi. Sabi ko sa kanya, magtanim siya ng maraming halaman para maging maganda yung harap ng bahay niya. Saka kasi magkaano yung bahay namin, sa likod lang yung bahay ng kapatid ko. Sabi ko, para maganda rin yung harap ng bahay niya.
Tanim na siyang halaman katulad ang ginagawa ko, kaso lang wala siyang hilig maghalaman. Pero ngayon parang nag-start na rin siya mag-plant. So ito tatanggalin ko dito kasi dadami na naman siya, pupunta naman siya dito. So habang maaga pa, tatanggalin ko na. So napakadali lang bunutin kasi nasa ilalim lang siya ng mga puting bato. Hindi naman siya nakaano sa lupa. Hindi siya nakadikit sa lupa. Yung mga ugat niya nasa ilalim ng puting bato, kaya dali-dali kong bunutin. Minsan mayroon naman na makunat pero madali rin naman, katulad nito. Nasa lang siya, ibabaw lang. Kapag binigla mo, mapuputol siya. Kaya dahan-dahan lang yung pagkuha. Sarap magbunot ng halaman. Maliit pa to masyado eh. Pero okay na, patanggalin ko na para isahan na lang. So ayun ka-promdi, nakita nyo kung paano ako maglinis ng aking bakuran. Napakadali lang, hindi na kailangan ng magwawalis-walis, hindi mo na kailangan yumuko ng yumuko at magwalis. Kasi ang gagawin mo parang lang, pupulot ka lang, parang inilibang mo lang sarili mo para maubos yung oras mo. Tapos pag nalinis mo na, napakagandang tingnan, napakaaliwalas at napakalinis, ang sarap. Nakaka-good vibes ng sobra, mga kapromde. Ayun, sana na-enjoy yung panunood ng aking video. At don't forget to subscribe mga kapromde. At i-share nyo rin po ang aking video para mapanood po ng iba. Huwag kayong mag-asawang mag-abang sa aking video dahil napakarami ko pang magagandang video na i-upload para ma-inspire lalo kayo na maghalaman. Ang aim ko kapromde yung maghalaman kayo para maibalik natin yung paraiso yung dating paraiso ng mundo sa ating mga bakuran. So kung nawawala naman yung mga wala na tayong paraisong mapupuntan dito sa ating lupain, sa mga kapaligiran, so at least yung bahay nyo magmumukha pa rin paraiso dahil sa sobrang dami ng halaman. At nakakatulong din yung kapromdi sa environment natin, yung mag-absorb ng carbon dioxide para ma-filter yung mga toxic na hangin sa atin. Tapos siyempre yung mayroon din mga halaman na talagang pang absorb ng mga carbon dioxide, but hindi naman kailangan na lahat ganon. So yun, kahit yung mga halaman ay nag-absorb din sila ng mga maruruming hangin. Kaya nakakatulong sa ating kapaligiran yung paghahalaman. Bukod sa nalilinis yung ating hangin, nakakainggan yung tingnan, yung parang ang sarap tingnan, masaya, malinis, yung ganun ka-promde. Kaya don't forget to subscribe and share the video. Maraming salamat sa inyong panonood. Mabalos po.